Yo, what's up mga boss? Ito nga pala yung update natin dun sa pan tracking dito sa San Carlos City, Pangasinan. Ang may-ari nito ay isang pinsan ko, si Sammy Bautista ng Daming Type Parts and Motor Parts and Sections. Yun, kasama ang palad mga boss. Ayun nga, nadisgrasya to. Nadisgrasya yung pinakamamahal niyang motor na ilang beses na nag-champion dito sa Pangasinan. 4-valve Tmx FI 200cc na. So, yan, sumiksik siya sa may kotse. Ito yung video niya mga boss. Mapapansin mo, napakabilis na dito. Ayun. So, sobrang bilis, hindi na control ng tropa. Gawa nga ng siguro naantok na rin kasi nga madaling araw na to. Madaling araw nung napakalayo ng nilakbay niya. So, siyempre, hindi papayag yung may-ari ng motor na hindi ito mabubuo ng basta-basta. Ngayon, binuo nila at nag-upgrade ng nag-upgrade at mas malala ang upgrade niya. Dahil naka full tits na siya ngayon ng kuwo. Ayan, pati elbow naka full tits na rin yan. Yan, so sa sound check natin, tingnan nyo mabuti at panoorin. Eto mga boss, naka full tits na kubo. Papasana all na lang tayo. Yes sir. Pakaangas. Para dildil mo na ng asin pag ganito yung pipe mo no. Full tits hanggang elbow. Grabe. Shoutout ng Skiworks, siya ang builder nito. Napakaangas talaga kubo.